Pilipinas ng bantana mapaminsalang pagputok ng bulkang Taal kaya patuloy ang panawagan ng otoridad na sundin ang itinatutupad na lockdown. Pero ang ilang taga-Talisay ay nakikipagtaguan pa sa mga bantay. Nakatutok si Chino Gaston. Isa-isang binuhat ng mga taga-Philippine Coast Guard ng mga bangka sa lawa sa bayan ng Talisay para hindi na magamit ng mga mangingisda. Proteksyon din daw ito sa mga bangkang maaring mababad ng matagal sa tubig dahil hindi pa nga pinapayagang bumalik ang mga taga rito sa lawa. Bahagi pa rin ito ng ipinatutupad na lockdown sa mga bayan sa palibot ng bulkang Taal. Pero habang kami nag-uusap ni Commodore Artemio Abu ng PCG Calabarzon, isang bangka ng mangingisda ang dumaan sa kanyang likuran. Oh, meron pa rin mga ilan-ilan, pero with our presence here, alam naman nila na talagang we are exposing ourselves to danger as well, yung mga tao natin. Pero may mga sumusugal pa rin. Sa lawa, may bangkang may hatak-hatak pang fish cage. Ang lalaking ito, natyempohan ng mga taga Coast Guard na papunta sa lawa. Araw-araw daw siyang nakikipagpatintero sa mga pulis na nagpapatupad ng lockdown para balikan ang mga alagang hayop at bangka. Binili na yung aking baka, hindi man ako makapasok yung bumili at hindi nga pagpasok eh. Itong araw lang ito, ang deadline ng bumili. Kung hindi sila makakapasok, hindi na kukunin. Sa ibang bahagi ng Talisay, may mga lalaking nagtatago sa loob ng isang bahay. Kung tatanungin mo, mas malakas mo 1965 eh. Hmm. Sadali lang, magbali ka ng mga tao dito. Pero kayo, mas gusto nyo, sa tingin nyo, dapat pwede lang pabalikin kung kayo masusunod? Eh, siyempre, dahil mga maraming tao mo naapektuhan ng kanya. Nandito ka lang kabuhayan. Patuloy ang panawagan ng mga otoridad sa mga residente na sundin ang lockdown sa 11 bayan sa Batangas habang hindi pa binababa ang alert level ng bulkan. Chino Gaston, nakatutok, 24 Oras.